Ito mga paps pala, good morning yun. Ito yung gagawin kong velocity or ram air ng aking carburetor na 26 mm. Ito pala yung size ng tubo, is dos ito. Ayan, yung size nya. Ito, naputol ko na, pinutol-putol ko na. Ayan. Ayan kung paano yung pagputol ko. Yeah, ayan, nakakorba na siya na. Para mamaya makita natin kung anong resulta pagkatapos nito. Meron akong nagawa pala isang ram air nito. Hindi siya masyadong maganda kasi sinunog ko ng torch. Akala ko kasi magbublo siya, pero hindi naman pala, kaya papalitan ko. Lalong naging pangit dahil naging kulay itim siya. Sige mga paps, umpisahan na natin yung pagwi-welding. Okay. Mga paps, pangalawa. Pangatlo na pala to. Okay, yan lang mga paps. Ang ingatan natin paps pag nag-welding tayo ng stainless ay tumatalsik ang kanyang flux. Kusang natatanggal yan kahit hindi mo napukpukin. Okay, susunod, yun. Ayan natin. Ayun, pupuk lang. Ayun na siya mga paps. Medyo curve siya, no? Mas maganda. I-full weld na natin mga paps na. Matalsik, shit, proteksyon sa mata. Matalsik yung
ng ano ko, ng welding machine ko is ano lang to, 70 lang oh. Ito oh, 65 nga lang, pero malakas pa rin. Ayan, 65 liyan perahin niya. Ganun na ka ano guys, pag nag-welding kayo ng stainless, kasi masyadong mainit kasi to. Kaya pag malakas yung ano, yung amperahe, madaling mabutas yan mga paps. Ayan, ayan. Ayos na, tapos na. Delikado lang, tumatalsik yung mga flux niya. Paps, ang finished product ko. Ayan, hit ko na ngayon to. Eto. Ayan. Ito na siya paps. Ito yung dati ko oh. Ayan. Ayan, magkaiba. Maiksi ito. Ito medyo mahaba. At saka medyo cover siya. Ito kasi humihingi ng piso to eh oh. Pag umulan, pasok yung tubig. Kung ganyan naman, bangga yung clearance dito. Kaya ito, ganito siya. Ayan, para kakaiba siya. Ito yung ano ko, ito siya paps oh. Ayan, ito yung adapter ko. Yan, kakabit natin. Tapos ito, lagyan natin ng ano, ng screen. At nito oh, ilagyan ko siya ng screen para hindi siya pumasok yung mga bato. Ayan, hindi siya makahigop ng dumi. Ayan oh, ito. Ayan, hindi na double ito mga paps eh. Hindi siya single, para at least alikabok lang pumasok, pwede na. Dapat lagyan ko pa ng ano to, ng foam. Pero try ko muna ngayon. Yan, kung maganda siya, try ko muna. Yan mga paps, higpitan ko na to, kakabit ko na to. Isa lang yung clamp ko dito mga paps, kasi wala akong, hanapan ko na lang ng ano, ng isang clamp para maging dalawa yan. Ayan, higpitan ko eh. Hindi ko alam kung saan ko posisyon para hindi sumabit yung ano, yun, ganyan, pwede pala siya, para hindi sumabit yung cover ng gulong, ng ano, ang gulong. Ayan, higpitan na natin. Ano mga paps, maprotektahan sa dumi ang karburador. Ayan, kahit umulan man siya,
pwede pa rin dahil dito protection siya. Hindi siya basta-basta mapapasukan ng tubig. Ayan. Ganyan lang mga paps. Sana magustuhan nyo yung yung nagawa ko na ram air. Ayan, parang turbo siya. Subukan natin panda rin mga paps, ha? Subukan natin panda rin mga paps. Ayan siya mga paps, oh. At least hindi siya mahagok. Ayan. Pwede siya mga paps. Ayan. Sana magustuhan niyo yung mga gawa ko paps. Ayan. Yung ram air niya. Ayan. Huwag niyo po kalimutan mga paps. Matulungan ako. Mag-like kayo, subscribe. At pindutin nyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa video na aking gagawin. Maraming salamat mga paps.